Pwede na siguro ito na. Ang init! Ow! Pwede na. Magbabad ako dito ng mga ilang minuto. Gusto ko magbabad, guys. Gusto ko talaga i-try. Magbabad. Sa mainit. Ang init. Mag-detox.
nakaligo. Ay, naku, feel fresh na ako. Maraming salamat sa inyong panonood. Till next time, alam mo, ang tagal kong hindi nakaligo. So, I'm feeling great na nakaligo na ako. Ilang weeks na ako hindi nakaligo. So, feeling ko ang kati-kati na ng skin ko. Hindi feeling, as in true talaga. Makati na yung skin ko. Medyo may amoy na yung katawan ko. Ano, yung kilik-kilik ko mabaho. May amoy-amoy. Tapos makati yung skin. Kaya, oh my gosh, kailangan ko nang maligo. Kasi makati na yung katawan ko. Alright, thank you so much for watching. See you in the next video. Bye for